Dito sa Pampanga, kapag pinag-uusapan ng restaurant na nagsaserve ng ishiyaki o stone-cooked meals, isa sa mga unang pumapasok sa isip ng mga kabalen, ang Green Kitchen. Ang ishiyaki ay isang traditional Japanese cooking technique kung saan direktang niluluto ang pagkain sa superheated volcanic rock, granite o basalt stone slab. At dahil sa lumalaking demand mula sa mga customers sa Northern Pampanga, binuksan ng Green Kitchen ang kanilang third branch dito sa Walter Mart, Mabalacat. Marami daw kasing mga kabalen ang naghahanap ng mas accessible na Green Kitchen branch sa Mabalacat area. Very lucky po, nakapag third branch po kami. It's been 9 years po. Since nag-branch out po kami for another branch nga po. And very happy po kami dito with my co-owners po, with my uncle po and my mother po. And very happy po with pinalabasan nga po ng branch po namin dito. Ipinagmamalaki rin ng restaurant ang paggamit ng fresh ingredients sa kanilang mga pagkain. Pagdating sa choices, hindi ka mauubusan ng pagpipilian. May iba't ibang klase ng salads, pasta dishes, seafood favorites gaya ng baked crusted mussels, at syempre, ang kanilang signature ishiyaki meals na kabilang sa mga best sellers ng restaurant. Main selling point kasi namin is always serving hot meals with yung ishiyaki namin, which is stone cook nga. So ayun, gusto namin maiba yung interpretation namin in terms sa Green Kitchen kasi yung pinaka-main talaga namin is yun yan, stone cook, yes, ishiyaki. Kasama sa mga paborito ng customers ang cube steak, chicken fajitas, chicken solo, lengua estofado, at beef and salmon. Para naman sa steak lovers, mayroon din silang iba't ibang steak selections. At kung gusto mo ng refreshing drink, available rin ang kanilang fresh fruit shakes. Isa sa mga highlights ng bagong branch ay ang mas malawak nitong dining area. Kayang mag-accommodate ng hanggang 120 guests ang restaurant. Kaya bagay ito for family gatherings, celebrations at group dining. Nagsimula ang Green Kitchen noong 2016 sa kanilang unang branch sa Walter Mart, San Fernando. Sinundan ito ng ikalawang branch sa SM City Clark. At ngayon, mas marami pang kabalen ang makaka-enjoy ng kanilang signature ishiyaki experience. Kung hindi mo pa natitikman ang kanilang stone-cooked meals, abay, ito na ang perfect time para subukan ang isa sa mga kilalang dining destinations sa Pampanga. And hopefully po you can come and visit us here po anytime po. From 10 a.m. to 9 p.m. po here sa Mabalacat branch. See you po! This is Patricia Mamangon, on the spot.